Pambira naman. Huwag niyong pinapalaki ang trabaho ng rider, bro. Ay, hindi lang po eh. Magsusulat lang naman po siya. Hindi, hindi tama yon. Sinasabi ko sa inyo, gampanan ninyo ang trabaho nyo. Pag ginawa ninyong tama ang trabaho nyo, kakampinin nyo ako. Nandito ako mismo, sir. Ako na po pinapapunta dito. Papay-PC ko na lang daw to. Ako na doon magano sa ano. Nasaan kang LTO? Pre-coffee? Kausapin ko yung LTO dyan. Nangangambat yung kausap. Baka daw ano. Ha? Kung sino daw yung kausap ko, sir, na ano. Baka daw magka-problema siya, sir. Hindi, mali yung ginagawa nila. May loudspeaker ba yung cellphone mo? Meron po, sir. Kasapin nyo na lang po, sir. I-loudspeaker mo para mapakinig nila yung sasabihin ko. Naka-loudspeaker na? Yes, po. Kapatid na LTO, pinapaalala ko sa inyo, gawin nyo ang tama. Huwag nyo ipinababalikat sa rider ang inyong trabaho. Yes, sir. Hello po, sir. Morning. Bro, good morning. Colonel Bosita. Pasensya na kapatid, hindi ko gusto yung ginagawa ninyo na ipinababalikat nyo sa rider ang trabaho ninyo. Yung confirmation, trabaho po ninyo yan, hindi trabaho ng rider. Sir, ang po kasi niya, meron po siyang binibigay ng araw kung kailan namin ay go-confirm. But hindi po namin magagawa yun, sir. Sabi niya rin po kasi 24 hours, masasagot na. Kapatid, yon ang nakalagay sa memo, pero hindi rider ang magdidikta sa inyo. Simplihan po natin. Gawin nyo yung trabaho nyo. Kung abutin niya ng 1 week, 2 weeks, okay lang. Basta ang mahalaga, inyong ginagampanan yung inyong trabaho at hindi ninyo ipinapabalikat sa rider. Sir, okay lang po. Tanggap po hinalakarin namin, palakad po namin. Ang pal lang po doon kasi yung araw-araw po yung binibigay sa amin na hindi po namin kayang bigay na tap. Sinubang po tapos po wala daw pong bayad, sir. Totoo naman. Ganito. Paano po namin papadala yun, sir, kung walang bayad? Ay, kayo po ba ang chief dyan? Hindi po, sir. Sa records po. Kausapin ko po yung inyong chief. Yan po ay pwede ninyong i-communicate through email. Hindi nyo kailangang pumunta doon sa LTO kung saang distrito. Pasuyo, kung hindi nyo maunawaan po ang sinasabi ko, kausapin ko po yung inyong chief. Wala yung bayad. Ngayon, yung sinasabing kailangan 24 oras, yun ang sabi ng memo. Ngayon, kung hindi ninyo kaya yung 24 oras, so be it. Kung basta ang mahalaga, gampanan po ninyo yung inyong tungkulin. Huwag nating ipabalikat sa rider ang trabaho ninyo ng mga taga-LTO. Thank you po, sir. Paki-receive na lang po yung kopya, permahan nyo na sa katunayan tumanggap kayo ng ORCR tsaka Xerox copy ng deed of sale. Thank you po, sir. Baka hindi nyo rin, alam po ba ninyo na magkakanda kayo ng physical inspection dyan sa motorsiklo? Wala pa po sa aming order, sir. Ay, nako. Pasensya na po. Lahat po ng sasakyan, inspection dito, sir. Mag-usap kayo ng hepe mo. Mukhang hindi ninyo nalalaman yung dapat ninyong gawin po. Hindi, ibig ko sabihin, hindi ORCR at deed of sale lang itatransmit nyo doon sa district office concern. Kailangan magkanda kayo ng physical inspection kasama dyan yung stencil. Pakibasa nyo nga po yung memorandum patungkol sa request for confirmation of registration of motor vehicle. Kaya nga po, ang pinapakiusap ko po sa inyo, gampanan ninyo yung trabaho nyo, huwag ninyo ipabalikat sa rider. Ngayon, kung abutin niya ng 1 week, 2 weeks, 1 month, eh, wala nang problema dyan ang rider. Ang mahalaga po, permahan ninyo yung isinubmit niya. Ang nag-oobliga sa inyo, memo. Ngayon, kung ginampanan... Hindi po yung memo yan, sir. Yung tao po, yung nagtataga. Hindi po. Yan ay kinuha nila doon sa pahayag ko. Yung pahayag ko base sa memorandum ng LTO. Kaya makakabuti po siguro, mag-usap kayo ng inyong hepe, basahin po ninyo yung memorandum. Hindi na po siguro kailangan makarating po sa hepe. O, di ganito. O, sige, ganito na lang po, ano, para hindi tayo pareho na abala. Pakigawan na lang po ninyo yung inyong trabaho. Huwag po tayong maging pabigat sa rider. Sige po, hindi na po. Mag-usap po kayo ng hepe. Mag-usap po kayo ng inyong hepe para kayo na ang magkaintindihan at hindi naman. Wala naman po kasi ang gano'n ng hepe namin. Ang palang po sa yung tao po na nagmamadali na hindi po tayo magagampanan. Hindi po. Simplihan po natin. Gampanan nyo na lang ang inyong trabaho kasi wala naman sa posisyon ang rider o ang motorista para diktahan kayo. Basta gawin nyo yung trabaho nyo, ganun po. Simpleng-simple. Hello. Hello bro, naputol. O, pakireceive mo na lang bro yung ORCR tsaka yung DDobsel, yung photocopy. Tapos pasuyo, pakiaksyon na lang po. Sige po sir, wag lang po sana magkamatalian po. Medyo isa pa yung reklamo po kasi meron gantong situation. Ganito po. Huwag kayong matakot sa reklamo kung tama ang ginagawa ninyo. Pero pag tinanggihan po ninyo, dyan kayo mamalasin kasi hindi dapat tinatanggihan ang rider o ang motorista. Sir, pala po kasi, pwede ko naman po siyang tanggihan kanina dahil nga po sa GMP nag-upload kami ng mabilis ng gano'n. Ay, hindi po. Sa panahon tayo ng, lalo na po sa mga interay po natin ngayon, hindi naman po siya karakarakan na interay. Alam nyo po, para mas madali tayong magkaintindihan, balikan ninyo yung memo, basahin ninyo. Para wala na tayong pagtatalunan. Ano po? Aasahan ko po na gagampanan ninyo yung kailangan ng rider para hindi po tayo magka-problema. Kasi po talagang pagka po may kawani ng LTO na mali ang gagawin sa rider, ay talaga po na a-actionan ko po yan. Pasuyo na lang po para hindi po tayo mag-aaway. Salamat po. Salamat po. Bro, anong sabi niyang taga-LTO? Sabi niya sir na gagawa daw ko ng sulat na papareceive ko sa kanya na kahit anumang oras o araw nagdarating itong confirmation ni sir. Kung babalik man ako, hindi daw ako magre-reklamo. Ibalik mo yung cellphone. Ibalik mo yung cellphone sa kanya. Okay po. Sir, bro, hindi ko na gusto yung ginagawa mo. Bakit kailangan paggawin mo pa ng sulat yung rider na pag natagalan, di siya magre-reklamo? Opo, sir. Sir, pag po yan, para safe po kami na hindi po siya magre-reklamo na halimbawa natin po na ginawa po kami sa tananan, eh tamin po siya magre-reklamo. Pambira naman! Huwag niyong pinapalaki ang trabaho ng rider, bro. Ay, hindi lang po eh. Magsusulat lang naman po siya. Hindi tama yon. Sinasabi ko sa inyo, gampanan ninyo ang trabaho nyo. Pag ginawa ninyong tama ang trabaho nyo, kakampin ninyo ako. Ginagawa naman po yun. Hindi pwede. Hindi, mali ang ginagawa nyo eh. Gawin nyo yung tama. Pag kayo ay tama, kakampihan ko kayo. Bakit nyo gagawing pasusulatin pa ninyong rider? Anong kalukuhan yan? Sir, sir. Oh. Kasi ako po kasi nagbukas kasi maharap po sa tao patapos may nagreklamo. Ay, nako. Sa amin, batang tagal daw po tapos sisingilin po na. Makinig ka. Sinahingi po sa amin. Bro, makinig ka sa akin sasabihin. Kung tama ang ginagawa mo, natatakot ka ba? Hindi po, sir. Oh, ganun. Magkaroon ng diskusyon. Hindi. Ayaw ko nang pinapahirapan yung rider. Wala sa batas yung sinasabi mo. Utap ko lang namin niya kasi po ako yung kausap niya. Ay, hindi ako pumapayag. Hindi pwede sa akin yan. Mali kasi ang gusto mo. Sana naman po ay sindihan niyo sir. Kasi po, konting decoration lang naman po yun para naman may heat protection ako sa kabaho ko. Ayaw ko. Baka gusto mo, diyan pang gamitin kong pang reklamo laban sa'yo kasi mali ang ginagawa mo. Ayaw ko sir, nasa inyo po kung ano po yung... Huwag mo kasing ipilit bro, yung... Bro, wag mong ipilit yung mali. Simple lang. I-receive mo yung requirements. Aksyonan ninyo. O, kung ginawa ninyo ang tama at na-delay ang response, yung action taken ng ibang distrito, hindi mo kasalanan yan. Huwag nyong pinagsusulat-sulat kung ano-ano yung rider. Kasi mali. Napakasimple. Gawin nyo yung trabaho nyo. Simple. Pag tama ang ginawa yung trabaho nyo, pag nireklamo kayo ng rider, makikipag-away ako para sa inyo. Malinaw ba yon? Bro, tandaan mo ito sasabihin ko sa'yo. Bro, tandaan mo ito sasabihin ko sa'yo. Pag tama ang ginawa mo at nireklamo ka ng rider, ako ang makikipag-away para sa'yo. Ako si Colonel Bosita. Colonel Bosita, Bravo, Oscar, Sierra India, Tango Alpha. Tandaan mo yan. Tandaan mo yan bro. Basta tama ang ginawa nyo at nireklamo kayo ng rider o ng motorista, handa akong makipag-away para sa inyo. Ang gusto ko lang, gawin ninyo ng tama ang trabaho nyo para hindi nahihirapan ang mga riders. Pwede ba yon? Sige po sir, pero po na lang po tayo yung tatama dito kasi nga po. Oo, wag mong pagsulatin ang kung ano-ano yung rider, ha? Sige po na lang po tayo sir, para po hindi ako makakuha na kayo sumasagot sa kanila. Bro, lalaki akong kausap, tandaan mo yan. Pag tama ka, makikipag-away ako para sa'yo. Sige po sir. Ha? Okay po sir, gawin ako na lang pero... O, gawin mo yung tama, wala tayong pag-aawayan, okay? Sige po. O, salamat. Salamat, okay. Hello bro. Huwag kang susulat nung sinasabi niya, ha? Okay po sir, narinig ko lang po yung usapan. O, sige, sige. Sir, yung dalawa po kong kopya ko sir, paparigin ko na lang po yung isa ko po. Magpa-receive ka para may patunay na nag-submit ka ngayon. Tapos, ngayon ay Lunes, bumalik ka ng Biyernes. Pagka wala pang resulta, tawag ka sa akin. Okay? Okay bro, ingat. Okay, okay, bye-bye.